mga moms! Good day! So, for today's ganap, may pupuntahan po ako isang location dahil kasama ko po si Moments by Jana. Galing din siya ngayon sa meeting kasi meron po siyang wedding. 4 na wedding book agad-agad. Ang galing! Baka talaga? Baka mamaya pag may mga bagong inquiry, hindi mo na maasikaso. Yan, syempre bago siyang hair color kaya medyo suplada po siya sa camera ngayon, no? Kasi bagong kulay siya. By the way, pupuntahan natin yung isa sa mga target location na gusto kong i-open up for my business dito po sa Asan. So hopefully, gusto natin yung lugar. So tignan muna natin yung location para na sa ganun, makita natin kung ano yung magandang yung market doon. So, let's go. Samahan ako ni Jana kasi kakilala niya po yung may-ari. O di ba hindi na po siya event stylist, booker na rin siya, broker ng mga lupa. Mamaya mag-ingat yan. Ha? Siya yung nagbo-broke ng mga lupa. Anyway, sige, see you later. Tignan natin yung lugar. So, we're here na ni Moments by Jana. Actually, yung bahay. Yung bahay mo ito? Kabila? Ito? Hindi, ito yung bahay mo. May tindahan ka pala eh. Si mama nga pinatinda ko kasi Okay. na-stress. Na-stress Para at least may pagkakabalahan. Tinanggal na sa trabaho, di ba? At least may pagkakabalahan siya. So ngayon, dito naman kami. Ito yung pwesto. Ito yung school. So mula dito sa school, pag lumabas yung mga student, tumbok niya kaagad yung pwesto. So kagandahan may puno, kaya malamig-lamig sa loob. Ito, kasama ba to? Kasama na ito. Ayan. Etong, Ma! Nana naka-rent saan mong ano, kaya naamon tayo mag-rent si Ma'am Suzy. Oo. Katuwa kong ganyan sa imo nga last time. Katong abay sa balay dito? Oo, yan i-check. Unta pwede rin niya ma-check. Ako ipatanaw. Mama Jaya! Nasa diri. Naglaag. Yes, sige na. Thank you. Ayan, thank you Mama Jaya! Tingnan daw natin yung loob. Para makita natin. Right. Abay, saan ba? Saan ba? Saan ba mo tanaw? Ayan yung school, oh. Kagandahan para yung mga teacher and student. Hi! Dito. Kailangan talaga siyang i-semento if ever. Ano, kasi yung tubig, ganyan siya. Ay, ito lang eh. Pero pwede naman siyang sapawan lang ng tambakan ng lupa if ever. Ito, So, tambak ng lupa para kasi yung tubig ba hindi magbaha. Pero, ayun yung main, hindi natin mabuksan. Nakalak. Ito, ewan ano ba? Ayan yung restroom. Baka may daan dyan. May daan niya. Nako, it's matinding ano. Baka na ay halas, ha? So, ito yung kusina. Pwede naman ipa-renovate ito, tanggalin ito. Oo. Matinding ayos talaga. Baka may halas. So may kusina na siya at lababo. Ganito sa kalawa. Okay. Oo, pwede yung French mo dyan. Kaso hindi mo makita kasi walang ilaw. Ayan, nag-flash na lang tayo. Tsaka Okay. So, pwede siyang hindi pwede siyang i-gibain to. Oh, ikaw. Anong gusto mong gawin? Putulin. Para open lang siya, mas malawak. Oo. So, ito, pag binuksan mo, Pwede mo naman siyang gawin din na Kainan may kasi. kwarto dito. Dati kasi may kwarto dito. Ito, ang ginawa ng ginawa niyang kwarto. Parang doon yung daanan. Ginawa niyang kwarto dito. So, how much is this daw? and then, bungad talaga siya doon. Oo, maganda rin. May sariling breaker. May sarili, may tubig, may sariling Basta ganun yan. Dahil sa ganun yan siya, Eto naman, pabuklat ng ganun para displayanan mo ng pagkain. Pagkain, yes. Yan ay magiging lamesa. Ayan. Yan siya. Okay. So, ano rin, matinding paglilinis at pag-aayos. Yeah, pintura. Kasi yung mga bubong, mga Pintura. sira na yung mga bubong niya, mga butas na. Oo. Pinturahan, ganun. Okay, so, Ito naman kasi, functionable naman tong CR nila, kaso hindi na nila ginamit. Ito. kasi hindi rin malinis.
So, kailangan din siyang linisin at Then dati ayusin. dito yung mga lamisa. Tapos ang So, ginawa nila may itong pwesto na to, pwede siyang Oo. kainan para Oo. maging kasama na yung sa 5,000. naupa. Oo. Ang ginagawa nila, pag nilagyan siya ng trapal, dito pa, so kami ba pa ganyan? Dati. Saan magiging daloy ng tubig dapat? Sa labas o dito? Tubig ng asaw mo to. Ano ba, umulan? Doon siya. Dapat sa labas. So, if ever, bubuksan yan. Oh, ngayon lang kasi ginawang parking lot niya. Ginagawang parking kasi. So, open dito sa likod. Ito yung septic tank niya. Okay, so matinding linis to. Tapos paano ang upa? 1 month advance or may deposit? Ganon sila. 1 month, 1 month. Tapos, ang pag may nirevate ka, hindi siya kalkas sa kasi sa'yo naman, hindi siya kalkas sa Sa upa? lupa. Kung may papagawa ka, yun lang, sarili mo yun. Ah. Kaya ang ginawa, nung nagpa-renovate sila dito, kasi naka-semento yan lahat dito, pag alis niya, giniba niya rin. May bubong to. Oo nga, nakita ko nga nung Di ba may kawayan siya dito, Oo. naka-resto bar siya. Ganyan yung dingding dito. Kasi may kwarto din to isa dito eh. Nakasemento yan, hanggang dito yung semento niya. No? Kaya yung bakod. Tapos kawayan yung ginayon. Pero parang for me, mas okay siyang open. Tapos Eto. nilagyan nila ng barn lights. Para hindi mainit, feeling ko, no? Sige. Ano lang Ano siya yun? talaga? Tambakan. O, ng lupa. Oo. Ito, may semento din dito dati niya. Nakabakod. Ito, walang drainage kasi dyan eh. Walang yung tubig doon. Tubig ko yung doon. Kaya giniba nila yung semento. Kaya pumasok yung Baha. tubig. Okay. So, dapat talaga may drainage papunta sa... Hindi, iangat na lang yung semento. Pailan na siya ng isang ganyan block. Hindi, para dumiretso yung tubig doon. Kasi pag naimbak yung tubig dyan, Ayan. may tendency magka-dengue. Delikado rin. Especially kung may mga bata. Walang maayos na drainage kasi dito. So, ayan. Nandito tayo sa tapat ng school. So, from here. Dito yung nag-aral sila, Brenda. Sa school na to. Yan. Tapos, ito na yung store. So, I think this is a good, good location. What do you think, mga moms? Okay na din kaya, Kasi para na sa ganon, yung iba po nating mga sahod, hindi siya napupunta ko saan lang. At least nakapag-invest tayo ng maliit na business. Nang sa ganon, 'di ba, kumikita, nakakaroon ng additional income, 'di ba? Hindi natin nauubos basta-basta. And I think this is also a good investment, no? What do you think, mga moms? Comment down below. Kasi plano ko rito magtinda ng mga ulam, especially kung sa mga teachers and students, pwede dito kasi mabenta nga raw dito yung mga ulam, yung mga pangkain, especially para sa mga student. Yung mga very affordable lang na mga ulam or yung budget meal, may kasama ng kanin at saka ulam, diba? Ganun. So, tingnan natin. Let's see for it. May tubig lang ito. Ayun, ha? May tubig. May tubig na rin dito, tsaka ilaw. Oh, that's good. Ayan po yung bahay ni Jana. Tapos andun na rin yung mga niya, yung mga gamit niya sa wedding. Ay, huwag mo na gano'n kasi magulo. Magulo yung kanyang bodega ngayon. Bodega, magulo kasi bago. Magkano dyan ang kuha mo? Sa kanila din ba yan? 6,000 to sa akin. Sa kanila din yan? Okay. Ano pala? Hindi, tsaka mura na kasi nilagayin yung gamit ko. Ako nagpagawa niyan. Oo nga, I mean, mas maganda. Magkano yung Lupa lang yung nirent. Magkano nagastos mo sa bubong? 25, lahat yan. Wala pang Labor? Hindi, wala pang ba? Pader? Pwede, ay kaning Wall? Wall, wala. Sin lang kahoy. Parang nagpagawa ako ng Yung bagong bahay? Oo. Malaki kasi yung bodega din dyan sa likod. Hindi kasi, kaysa naman masisira yung Oo. backdrop. Kailangan. Diba? Itong bato tanggalin. Tanggalin para malawak siya. Ang signage. Sa taas. Dun sa taas. Yan. Maganda kasi yun, sayang yung pwesto. Tapos nandito sila. So, pwede nga, oo. Tapos,
Oh, sige, kunin na nga natin kasi andito na sila. Ang problema dito, May? Sa'yo, kasi kami may-ari, malulugi ka. Dahil? Marami mo kasing ano dito, mga estudyante. Alam mo na, mahilig ka pa naman Siyempre, sa hindi naman- estudyante. Kasi gusto ko rin maging teacher dati. Hindi, kasi At saka, tsaka hindi andyan naman na ako sila. yung magbabantay. At saka andyan na sila. Ay, andyan na pala. Kaya pala kukunin natin ito. Ayan. Lugi agad, di pa nga nagsisimula. Kasi this is National High School, no? Sa ang daming student. Ito si Kuan. Sila Brenda, Oo. nag-graduate. Kayo, Dito kami. kaya maganda rin talaga dito, pag ganyan. Yun Kaya lang. lang, ikakalugi. Sabi, sige, libre mo na yan. Huwag mo na sige. Ay, huwag mo nang bayaran. Okay lang. Libre yung lunch. Makamama ko pa naman. Mother of all nature. Oo, kawawa naman tong anak kong to. Sige na nga, libre ka na. Kaya- Sige no, o wala na. Wala na. Sige, pag-iisip. Hingi ako ng kasi since June pa naman. Pero kausapin ko na siya, no? Pa-reserve ko na siya. Si Manny. Reserve mo siya. Kailangan. Para at least madahan-dahan Kasi yung nung isang pagpapagawa. araw, may Hindi pumunta mabigla. dito lalaki. Anong gagawin? Punta siya, pumasok siya sa loob. Ewan ko kung anong. Tinignan din. Tinignan din. Punta natin si Mama Jaya ngayon. Tawagan natin kung asan siya. Sige. So, that's all for now, mga moms. No? Message siya sa akin. Susubukan natin. Pag-uusapan natin. siya, ma'am. Panhilang balay para storya sila ang Okay. yung mama niya. Okay. Now, sige. Samahan Ayan. ka lang doon. Puntahan na natin para makausap ko yung mother nung owner o yung pinaka-may-ari po nitong ating location. So, let's see kung anong mangyayari. So, sana... Pero gusto ko rin kasi. Sayang naman. Oo, kasi sa haba nung... Ay, ganito, May. Kuha ka ng tao talaga na. Oo, magbabantay. Buwan tsaka may matutulog dyan. Ah, Na para pagka gising sa umaga. linis. O, sige, let's see. Abangan. Pagpaplanuhan natin maiki at pag-uusapan maiki para na sa ganun, hindi tayo basta-basta nagdidesisyon. Yan. No, Pero so- desisyon. Let's see at abangan ninyo yan. See you later. Thank you so much, Jana, Moms by Bye! Jana, for helping me and for assisting me. So, Yes. puntahan na po namin yung may-ari. Maging mayaman na yung si Ma'am si G. Mukhang may bago tayong office. Oh my God.